Good morning! Kompleto na sila magpipinsan, no? Kami yung mga bagets na cousins. Saan nyo nakuha yan? Ang daming balloons, ah. Ano yun, Diana? Para sa akin? Upuan yan, Meng, ah. Ay, kasi nilulunok kasi. Basta nasusukan. Hindi masida. Padibalo ni Santong Lo ni Santo. Hindi, may sinabi. Ano niya naman? Minus 100 points talaga. Sa heaven, ha? Grabe kayo, halo ni Santong Lo ni Santo. Nagbabara kayo. Libangan lang, guys. Pumatok sa baba. So, yung good morning, guys. Na good morning na yata ako kanina. Sa mga bagets pala. Yan, inaantay ko na lang yung mag-i-install ng aircon. Ang agang tumawag, alas 8 ata kayo. Yan, tapos pasado alas 9 na wala pa rin. Sabi papunta na. Yan. And then, yeah! Ano pala ngayon? Holy Thursday na. Thursday? Monday. Abang, yun? Holy Monday? O, basta. Yan. Holy Week na. So, sana dumating na. Kasi maglilinis kami ng bahay. Eh, sabi ko, pagka-install na nung AC. Lo. Ito si mama. Nandiyan ka pala, mother. Nanay ko, busy-busy sa taas. Oh. In-order niyang lona. Kasi pag umuulan, since wala pang yung third floor, nag-aano yung mga drips ng tubig. Tingnan niyo yung doon, oh. Parang nag-stain. Sana yan yung tubig ulan, parang nasisip-sip dito pa nag-stain na sa sa ceiling. Kaya kailangan ko talagang pag-ipunan yung nito. Ayun, may mga abang naman. Pampa third floor. Ano yan? May paikot? Paikot? Mahaba to? Nakaganan yan? May mga pa dito, oh. Mga kapon ata nagpa-akit si Nene ng nyug. Ayan. Marami kaming panggata. Kasi mahilig kami sa gata, 'di ba? Ayan, ito may papaya pa, oh. Pwede pa yung gataan, pang ulam na. May malunggay pa doon. May tanim pa si mamang mga pechay doon. Sari-saring gulay. Ang tahimik yun, ito yung mga ni Papi. Mga inahin, Sabi ko, wag na mag-alaga ng manok kasi pinapatay nila Junior kapag nakakalabas. Yung gusto ko nga mapalabas sana sila kaso baka maubos naman magalit si Papa. Bad trip ako kay Daddy kagabi, alam nyo ba? Kasi di ba sila videoke. So hanggang alas 12. Yan, alas 12 sinaway ko na kasi sabi ko, yun, nakaya sa mga kapitbahay. Pero mahinang-mahina lang naman. Tapos, inantay ko kasi siyang matapos bago ako mag-freshen up, matulog, ganyan. Tapos, nung naglinis na siya. Hindi ako nagtatago. Hindi. Ba't bahay na? So, na siya, nakapagligpit na, tapos ako syempre naligo na, yung ganyan-ganyan. Ready na rin akong matulog. Tapos biglang
binuksan na naman yung TV, kung anong mga chine-check, ganyan-ganyan. Siyempre, ikaw antok na yung silaw ng TV, diba? And then, pinatay ko na yung ganyan. Kasi lumabas pa siya, may kinuha pa siya sa dito sa labas. Then, habang nasa labas siya, pinatay ko na yung TV. Siyempre ako, patulog na talaga. As in, nandun na ako nalaglag na ako talaga sa papunta na talaga ako dun sa himbing na pagkakatulog. Alam niyo ginawa, guys? Ginulat ako na nilulugjug ako ng, Daki, ginalaw na ako. Siyempre, ikaw, gulat na gulat ka, diba? Yung lahat ng antok mo nawala. Yung ganyan ka, grabe, inis na inis talaga ako sa kanya kagabi. Gusto kong pumatay ng tao kagabi, guys, literal. Nakakainis. Tapos ayun, hindi na ako ulit inantok, kaya bad trip talaga ako sa kanya. Lahat na, naman ako, bratatat na naman ako. Sabi ko, para ka talagang sira ulo yung ganyan. Alam mo naman ka ako na pag tulog na ako, yung ganyan, huwag mo na akong i-istorbohin. Kasi yun ang ayaw ko talaga sa lahat, guys. Istorbohin mo na ako sa lahat. Huwag lang talaga. Istorbohin mo na ako sa pagkain, sa trabaho. Huwag lang talaga yung tulog ko. As in talaga, yung pagiging dragon ko lumalabas. Kahit sino naman siguro, pag naano tayo, diba? Yung papahinga ka na, tapos bigla ka pang nagising yung ganun. Talaga mabubisit ka. So, ayan. Natulog kami magkatalikuran kagabi sa inis ko. Tapos, nabuisit talaga ako kasi hindi na ako inaantok. Nawala na yung antok ko literally. Kasi ginano na ako, ginulat niya ako na sabay yugyug sa katawan ko. So, yun. Ang ginawa ko, kinuha ko yung red wine. Kasi may nagpalamig ako ng red wine. Kalahating boten lang yun. Yun, inubos ko kagabi. Tapos binuksan ko yung ilaw. Ganyan. Tapos nanonood ako ng TikTok. Talagang may istorbo din siya. Tapos nalimpungat. Sabi niya, ano bang ginagawa mo? Sabi nung trip mo, sabi ko, nagpapaantok ako. Doon ganyan. Kasi ang saya mo, diba? Inistorbo mo yung tulog ko. Tapos parang naano siya. Hindi ka natulog na tayo yung ganyan. Kaya ako talaga bad trip talaga ako kagabi. I swear. Kaya yun. Pagkaubos ko nung wine naman is inantok naman na agad ako, pero nandun pa rin yung inis ko hanggang ngayon, pagising ko, nandun pa rin yung inis ko sa kanya. Bubuisit talaga ako. So, yun. Yun lang, chika. Kasi talaga, ilang beses ko na sinabi sa kanila yan ni Chris na kasi naglalaro sila, diba, tag-isa silang computer. Si Chris maingay yan kapag diba, lang yung pagitan namin, yung kwarto na parang wall lang. At may jealousy doon. So, pagka may kausap yan ng mga kalaro niya, sumisigaw, yung ganyan. Siyempre, narinig ko na istorbo din yung yung pagtulog ko. Si Daddy din, yung tangke, yung ganyan. Kaya, lagi kong sinasabi sa kanila, kapag nag 9 PM na, at nakahiga na ako, or makita nyo man ako, na nakapikit na, kasi nagpapaantok pa naman ako kahit naglalaro sila, ganyan, nagtitiktok ako, nagbabrowse, sa FB. Pag nalaglag na yung cellphone niya, naantok na ako. Sabi ko, pag malingunan nyo ako na tulog na, please naman, maging sensitive kayo na hinaan nyo na yung boses nyo, patayin nyo na rin yung mga nilalaro nyo, at matulog na kayo. Kasi ako, kailangan ko ng pahinga. Yun ang ibigay nyo sa akin, yung tulog. Bigyan nyo ako ng panahong makatulog, makapag recuperate ba sa pagod, sa trabaho, sa stress, diba? So, anyway, yun lang. Si na lang ang wala, yung pangatlo namin kapatid, si Ayet, tsaka si Japong, kasi hanggang pa yun hanggang Miyerkules pa yung pasok nun. So, sana si Chris sumama din. I-chat ko nga na sumama, or pag gusto niya sumama. Kasi boring lang din daw siya dito Sa bahay na lang siya. Oh, yeah. Si Papa, di ko alam kung nasa na. Biyahe na rin yun pa Bicol. Mga Inday? Sino na panalo? Hihitsin ko na. Ha? Sino mananalo siya bibili ulam? Kala nyo naman talaga, pusta-pusta nyo pambiling ulam lang din naman yan Dito na guys yung mag-install ng AC. For today's video, Today's video, nanghihila. nanghihina na po yung nagpipiga. Ulam for today, gatang langka with
favorite brand. Rose Bowl Sardines. Yay! Malamig na. Malamig na kami dito. Wala, ito lang yung adapter. Yan. Lilinis na ako pero tara, kain muna tayo. Wow! Kakain na chicken! Oo! Galing ah! Galing. Asan si Kakash? Nawawala. Tulong isang yun. Lunch tayo. Ayan yung niluto ni Nene na ano. Langka. Ayan. Tapos, ano. Pritong milkfish. Yummers. Ano, 1.5 tito, ito na lang. Soft drinks na naman. Sino naman problema sa weight? Ano yun naman walang kanin? Buti na lang, konti lang naka. Ayan, tulog ko po. Ba? Sinong kulang? Si number 3 tsaka si 5. Si 3 and si 5. Si Bunso may ano pa may klase pa eh. Diba? Dami. Ang sarap eh pag ano ganitong ano. Oo, ang sarap din magugas. And Yung kagabi goes parang sa'yo. tanghali pa yun ah. Hindi ah, nagugas kami. Parang yung almusal niya pa doon. Ay, nagreklamo pala kagabi. Sabi ko nga. Ikaw nag-ano maghugas daw sa kaya ka pala. Sabi ko nga, ugasan ko ito ang damag. Kaya yung gagamitin mo. Ugasan namin hanggang bukas mag-aano sa Kaya pala nag-ano si ate, ibot no. Parang pag madaming tao dito, di ba nag-resign siya nung nalamang mag-uwian? Kakanin ka pa, mate. Kanin pa! Bato mo topic eh, teka sinagawa. Hindi kasi kapag nagdalit siya, huwag kakanin din ako. Lagyan ko na. Lagyan mo na. Dali. Kain pa! Hindi na kakanin pa ako. Sure! Tapos pagbalik natin ng Pasay, 1/2 cup na lang lagi kakainin yung rice. Oh my God. Magkano may deficit kayo? Asa. Tapos magutom na. Ay, mama! Sige. Tama na. Tama na po yun. Yari ka pa. Ayoko naman. Hoy! Nahiya. Kinalbo si Gigi. Oh? Oh. Uh-oh! Uh-oh! Tataka siya, wala na siyang hair. Struggle is real. Struggle is real. Sino na naman yung umiiyak? Ay, hindi. Wala. Huwag mo masyadong kinisin, daddy. Ah. Mapa-driving. Mahuling gitna. Naghanap ako ng blower, wala akong makita. Natin kaputin buhok mo, tita. Baka naman lalong dumami yan, babe. Ayan. Suklay-suklay lang. Tita! Pa! Siga! Ay, gondo! Pakit ka lang pala eh. Uy! Ilan yan? Count mo nga yan, ilan yan? 1, Nge! 2, Oh. Ulit-ulit. Ilan yun? 1, 2, 3. 3 ba yan? 1, 2, 3. Oh, halika rito. Ayan. Dito kami sa taas. Tongits na to, ano? Tongits. Sino nagtago ng baraha? Oy, laro na
lang, ano pa bang ano? Laro sa card. Lagi na ikaw, bunker. Hindi ako marunong nun eh. Huwag na yung bibit maingay. Stop na yan. Yan. Tinatawag niyo ba yung kapre dyan? Naku! Naku! Oy. Huwag kayong pipito. Tatawagin niyo yung kapre. In fairness, ang ganda na itong sofa na to, no? Lambot na, sarap sa ano. Ito yung nabili namin sa Walter, oh. Gusto mo bang bunutin yung ano ko? Puti ko? Ah? Punutan kita. Kasi sobrang dami yan eh. Baka lalong manumikit. Ano yun? Ay, bakit ano yung teeth mo? Basa rin tayo nagtapos. Hindi ka nag-toothbrush na. Meron kang ano. Kakatupres ko lang. Bakit may ano ka? May itim ka sa teeth. Look, oh. Yun, oh. Sa loob, oh. Ay! Bulok! Si Kakash. May si Kakash yung teeth mo. Ay, meron din! Bakit ganyan? Si Ching Ching. Wala. Wala. Ay! My God! Ay! May gamit akong toys na dinosaur. Dami na. Ang ano kasi yun. Ayun, oh. Grabe, oh. Naman nyo, guys. Dinosaur ko! Oh. Wow, my gosh. Super stressed ng lola nyo. Sabi. Ang dami. Pero maliliit lang. Pinapahanap ko kay Nicole. Ayan, may mga sugarol, oh. Naglatag na, oh. Mantakin mo yun. Di ko alam mga marunong pala wag sitong it's to mga to. Oh, it lang eh. Wala, bingo lang alam ko. Tsaka laki na yun, eh. Pero ano lang naman yan, guys. Dito lang yan. Tagalaga ng kapatid. Yung mga kapatid na inalagaan, sugarol na gano'n. Explore si ate. Hindi, dito lang naman yan. Kaya pagbakas ang tinuro mo sa kanya. So, work muna. Habang nagpapatayo pa ako ng buhok ko, guys. Nagaling ako sa taas. Naglalaro sila doon ng cards. Ayan, and naalala ko, may bubuk pala ako. Yung sa Australia, tsaka sa United Kingdom. Eh, baka maabutan na ng, ano, ng nung walang pasok. So, sabi ko kay Rico, eh, ibubuk ko na para bukas ma-pick up na. Yan.